Hi guys! Today's recipe, magluluto tayo ng chicken thigh sa dahon ng saging. Yes guys, tama yung narinig ninyo, sa dahon ng saging natin siya lulutuin. Napakasarap niya guys, tapos napakasimpleng gawin. Yung skin niya is crispy, tapos yung meat ng chicken is napaka-tender. So, kung gusto nyong malaman kung paano ko siya ginawa, so stay tuned until the end para malaman nyo kung paano gawin ang chicken thigh sa dahon ng saging. So, tara, let's get started. Ang ating mga ingredients ay chicken thigh, 3 pieces, 1 tablespoon salt, 1 tablespoon white pepper, 1 tablespoon ground garlic, 1 teaspoon paprika, and banana leaves. At guys, pwede din kayong gumamit dito ng black pepper kung gusto ninyo. Una guys, i-preheated muna natin yung ating oven sa 200 degree Celsius. Tapos yung chicken natin, dapat nahugasan na natin ng mabuti bago natin ilagay yung ating spices sa ating manok. So, dapat malinis talaga siya. Tapos, yung dahon ng saging. So, enough lang siya guys para mabalot yung ating chicken thigh. Sa isang bowl, ihalo natin dito yung ating salt, yung white pepper. So, kung wala kayong white pepper, so pwede po yung black pepper. Tapos, ground garlic, at saka yung paprika natin. Tapos, i-mix lang natin siya hanggat mahalo lahat. After ma-mix natin yung ating spicy mixture, so, ibubudbud na natin ito sa ating chicken. So, dapat guys, is totally coated yung chicken natin sa ating ginawang spicy mixture para yung lasa niya is pantay talaga. So guys, kung meron kayong time, pwede nyo siyang i-marinate. After natin malagyan ng spicy ang ating chicken, kunin natin yung ating dahon ng saging, tapos ilagay natin dito yung ating chicken kasi babalutin natin siya guys. So, ang pagbalot nito is simpleng-simple, ganito lang. So, titingnan nyo na lang guys kung paano ko siya binalot. Ito na yung chicken na nabalot natin. I-bake natin siya sa 200 degrees Celsius for 1 hour and 20 minutes. So, babalikan natin to pagkatapos ng 1 hour and 20 minutes. After 1 hour and 20 minutes, ito na yung resulta ng ating chicken sa dahon ng saging. Napakalambot niya guys at napakasarap. Tapos crispy yung balat niya. Sana nagustuhan ninyo ang recipe na ito at huwag kalimutan mag-like at i-share sa inyong mga kaibigan at mag-subscribe na din at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos na darating. Until my next video, thanks for watching. Bye!